Mga ka-foodie, for today's video, samahan niyo ko. I-share ko sa inyo ang sikreto ko kung paano ako gumagawa ng napakasarap na kutsinta. And at the same time, i-share ko sa inyo kung paano buwa ng dulce de leche or yung iba naman tinatawag nila ito na yema spread. So lahat ng yan ay i-share ko for this video. So, bago tayo mag-umpisa ay gagamit muna po tayo or kailangan natin or kailangan nyo ng pandan leaf. So kung mapapansin nyo, yung iba kong pandan leaf dito is medyo na ano na siya parang nalanta na. So pipiliin lang natin dyan yung medyo okay na dahon. So naramanigan ka ang ginagawa kung huhugasan lamang natin siya to make sure na malinis ang ating pandan. Tapos after nito mga ka-foodie, isi-set aside lang natin. Talagang ganito ang ginagawa ko, iniisa-isa ko siya. So, para maiwasan natin or pa-make sure ko na malinis talaga yung dahon ng pandan natin. So, ganyan lang ang yung gagawin mga ka-foodie. Baka nagtataka kayo para saan itong pandan na to. Mamaya, i-share ko sa inyo kung saan ito nyo gagamitin ang pandan na to. Pero sobrang importante ng role ng pandan na to sa inyong kutsinta para ma-achieve nyo yung pinakamasarap na kutsinta. And at the same time, kahit ilang araw nyo na siya kilagay sa ref, ay hindi siya ganun titigas. Kasi proven and tested ko ito mga ka-foodie. So after natin siyang mahugasan, so ganito ang gagawin ko. Nagsasama-sama ko siya. Yan. Then at the same time, itatali ko na siya ng ganito para hindi siya masyado makalat sa ating lutuan. Then at the same time, maglalagay tayo ngayon ng tubig. Then make sure ko na medyo madami ang ating tubig. So ganyan lang siya. Sobrang napaka-importante ng role ng pandan leaf ito or pandan water sa ating pasyenta mga ka-foodie. Kung nasubukan nyo na ito mga ka-foodie, comment daw naman kung ano yung naging resulta pag gumagamit kayo ng pandan water and normal water na. Sobrang nakaka-nagbigay siya mga ka-foodie. Nagbibigay ang pandan water natin ng aroma, dagdag bango sa ating kutsinta and at the same time sobrang labot. So ngayon pakukulaon lamang natin ito for at least 20 to 30 minutes. And then after that, pag napakaluan na natin, set aside, then palamagin muna natin. So habang pinapanamig natin ang ating pandan water, ay gagawa muna tayo ng ating dulce de leche or yema spread kung tiyatawag ng iba. So gagamit po ako ngayon ng isang lata ng condensed milk. So, any brand na condensed milk, pwede tayong gumamit. So, ngayon, huhugasan ko lamang ang ating lata ng ating condensed milk kasi make sure natin na malinis siya. Then, kumuha lang ako ng lutuan na sakto sa aking condensed milk. And then, pag naglagay kayo ng water sa inyong lutuan, mga ka-foodie, make sure na apaw or more than doon sa lata natin ang water niya. Kasi para mas makuha nyo or ma-achieve nyo yung tamang consistency at tamang luto na inyong dulce de leche or yema spread sa ganyan lamang. So for this one mga ka-foodie, kailangan nyo siyang pakuluan for at least 4 to 5 hours. But if you have pressure cooker, mas okay kasi saglit lamang ay mga at least 1 hour pwede nyo na siyang gamitin or buksan or maluluto siya agad-agad. So ngayon, binuksan na natin ang ating dulce de leche or yema spread. So ganito ang magiging itsura niya or ang magiging consistency niya mga ka-foodie. So medyo nahihirapan na akong buksan siya sa payep. So kung mapapansin niyo mga ka-foodie, naging brown na ang loob ng ating condensed milk. So ganito ang texture or consistency na hinahanap natin para sa ating dulce de leche or yema spread. So for this one mga foodie, ilagay lamang nyo ito sa isang airtight container or malinis na lagayan. And then for this one, pwede nyo siyang ilagay sa ref nyo for at least 1 month. So hindi ito basta-basta nasisira mga ka-foodie. So pwede nyo siyang ilagay sa inyong ibang mga pagkain o pwede nyo rin siyang gawing palamay kung gusto nyo. Masarap ito mga ka-foodie. So ganito ang dapat na texture ng inyong magiging dulce de leche or ng yema spread nyo. So after this one mga ka-foodie, gagawin naman natin ang ating kutsinta mixture. So ngayon, ito na po ang ating pandan water. So kailangan natin ng 6 cups ng pandan water, 2 cups of brown sugar. Yan, lagay lamang natin siyang ganyan. And then, at the same time, mga ka-foodie, kailangan din po natin siyang haluin muna bago natin ilagay ang iba pang ingredients natin. So, ngayon, ay maglalagay na din po tayo ng
1 teaspoon of salt. So, para mabalanse niya ang lasa ng ating kutsinta. So, ngayon, hahaluin ko muna siya mga ka-foodie kasi gusto ko muna na matunaw ang ating sugar and ang ating salt sa ating pandan water. Mga ka-foodie, itong recipe nito is must try talaga mga ka-foodie. Sobrang sarap at hindi kayo magsisisi pag gumamit kayo ng pandan water compared to a normal water. So mga ka-foodie, comment naman kayo kung nasubukan nyo na gumamit ng pandan water compare sa normal water. I-share nyo naman kung anong lasa ng pandan water. And then, pag gumamit kayo ng pandan water at saka normal water. So ngayon sa pagkakataon na to ay naglagay na tayo ng 2 cups of all-purpose flour. So, haluin lamang natin. Huwag kayong matatakot mga ka-foodie kung medyo namumuo-muo yung inyong flour. So, ngayon, ganyan ang ginagawa ko. Inuunti-unti ko muna siya tanggalin or tinutunaw ko muna siya bago natin ilagay ang iba pa nating mga ingredients. Kasi para mas magiging madali kasi pag medyo nabawasan na natin ang mga namuong-muong mga flour sa ating mixing bowl. So, ganyan ang ginagawa ko lamang. Talaga, tiyagaan lang talaga mga ka-foodie ang paggawa nito. Pero, sisabi ko naman sa inyo, sobrang sulit at sobrang sarap. Lalo na kung gusto nyo itong ibenta mga ka-foodie, nako, sure na sure ako na magugustuhan ito ng magiging customer nyo. At magiging pabalik-balik sila na bibili sa inyo ng inyong kutsinta. So, ganyan lamang ang aking ginagawa ko. Pinabawasan ko lamang ang namumuong all-purpose flour sa ating mixture. Then after niya mga ka-foodie, pag medyo nabawasan niyo na ang pamumuo ng inyong all-purpose flour sa ating mixture, so ngayon haluin ko muna. And then maglalagay naman din tayo ng 2 cups ng tapioca starch. So hahaluin ko lamang siya ng kanya. So makikita niyo ulit mga ka-foodie, namumuo-muo na naman siya. So same thing na gagawin natin, kaya hahaluin muna natin siya at talagang tutunawin po siya. Kung makikita nyo medyo maganit siya or medyo mahirap siyang tunawin kasi starch po ito mga ka-foodie. Ganyan talaga ang texture ng starch. So, ganyan haluin natin. Mga ka-foodie, tapioca starch ang ginamit ko ha. At hindi ko anamang starch. Tapioca starch ang gagamitin nyo para ma-achieve nyo yung chewiness ng inyong kutsinta. So, haluin lang naman natin. Then ngayon, pag medyo wala na siya namumuo, ay isi-set aside muna natin to kasi may gagawin pa tayong next step para sa ating masarap na kutsinta. So yan mga ka-foodie. So set aside na muna natin and this isang bowl ay gagamit po tayo ng atswete powder. Atswete seed ang ginamit ko pala dito. Kung meron ka atswete powder, okay lang. Pero mas gusto ko kasi gamitin ang atswete seed kasi mas mura siya compare sa powder. And then, ngayon, maglalagay na po tayo ng hot water. Eksakto lang or katamtaman lang po ang ginamit kong hot water. And then ngayon, maglalagay din po ako ng lime water or liya. So ngayon, gagamit po ako ng 6 teaspoon of lime water dito sa ating atswete powder. Baka nagtataka kayo bakit dito ko nilalagay ang ating lime water para mas matulungan ako na mapabilis na makuha natin ang desired na color ng ating atswete. Kasi pag hindi ko siya gaganituhin mga ka-foodie, ang kulay ng ating atswete is medyo maputla. So, the more na magiging maputla, kailangan natin ng mas madaling atswete seed na. So, kung magbebenta kayo, edi syempre, add-on cost ito sa inyo. So, kaya ganito ginagawa ko ay dito ko na nilalagay ang liya para makuha natin ang desired color ng ating kutsinta. So, habang tumatagal, kung mapapansin nyo, ay medyo nagtatorke na ang kulay ng ating atswete seed na ka-foodie. So, ganyan na haluin nyo lamang. So, nasa sa inyo na kung gaano adali ang atswete seed na gagamitin nyo or atswete powder. Depende siya sa kulay ng syrup. But for me, okay na ito, mga ka-foodie na yun. Pagkatapos ito, hinahalo ko muna ulit ang ating mixture. Then ngayon, nagamit muna ako ng strainer para masala natin ang atswete. So kung makikita niyo mga ka-foodie, ito yung kulay na gusto ko. So medyo nag-orange. Orange na talaga siya mga ka-foodie. Pero kung gusto niyo pa mas dark ang color, nasa sa inyo na. So magdadagdag ulit kayo ng atswete mga ka-foodie. But for me, okay na ang ganitong kulay. Kasi pag naluto naman siya,
okay ang kulay ng ating kutsinta. So ngayon, set aside. So ngayon mga ka-foodie, kanina diba may buo-buo. To make sure na talagang pino ang ating kutsinta ay i-strain natin siya. So ngayon, sasalain natin muna siya ng bahagya. Kung makita nyo, may nasasalat ang bubuo na akala natin ay pino na siya pero hindi pa mga ka-foodie. Dus isang mixing bowl mga ka-foodie, kung napapansin nyo ay nahalo ko siya kasi yung starch ay pumailalim na sa ating mixing bowl. So, kaya hinahalo-halo ko siya. Bago ko siya isinasalin ulit dito sa isang mixing bowl natin. So, makikita nyo, madami pa rin tayong nasasala na buo-buo mga harina at starch dito sa ating salaan. So, ngayon, inuunti-unti ko lang muna siya kasi I make sure na yung sa kabila ay nakukuha ko lahat ng mixture. Kasi sayang din naman, diba? So, yan, kung makikita nyo, yan, madami na tayong nasala na buo-buo mga starch and harina. So, ganyan na ang gawin nyo mga ka-foodie. So, dahan-dahan nyo siya. Yan, continue na siya. Mga ka-foodie, talaga tiyagaan lang talaga. Kung talagang gusto nyo na makakuha ng masarap na kutsinta, talagang walang mabilis talaga na proseso dito. Talaga kailangan nyo talagang pasensya sa pagluluto ng ating kutsinta. Pero sobrang dali lamang itong gawin mga ka-foodie. So, ganyan ang ginagawa ko. And then, at the same time mga ka-foodie, for this one, normally ginagawa ko, 2 beses ko siya sinasala. Kasi gusto ko talaga ma-make sure na wala talaga siyang bubuo talaga. Kasi ang pangit, pag nilagay na natin siya sa ating molder, ay naibuo-buo. So, hindi siya magandang tignan. So, talagang ginagawa ko ay 2 beses. Pero kung sa tingin nyo, 1 beses nga salaan naman na yung mixture ay okay na. Okay na rin. But for me, I normally do this na 2 beses ko siyang sinasala para ma-make sure ko na wala talaga yung malaking buong-buo na mga starch and mga all-purpose flour sa ating mixture. So, ganyan na. Talaga tiyagaan na mga foodie. Pero mga ka-foodie, trust me, sobrang sarap nito. At babalik-balikan ito ng inyong mga customers. Talagang tiyaga na. So, after natin siya masala mga ka-foodie, ganito na yung tsura niya. So, ngayon, isiset lang natin siya or lalagyan ko lamang siya ng cling wrap. So, for this one, mga ka-foodie, ang ginagawa ko, sinaset aside ko siya for at least minimum mga ka-foodie 6 hours. Okay? 6 hours para ma-achieve nyo ang makunat or maganit na kutsinta or chewy na kutsinta. But for me, I recommended ko mga ka-foodie kung gagawa kayo ng kutsinta, iset aside nyo so at least 24 hours. Mas masarap siya compare sa minadali na pag-set aside or pag-rest ng ating mixture. After 24 hours nating sinet aside ang ating mixture, ganito ang magiging itsura mga ka-foodie. Hindi ko mapapansin nyo, ang ating starch ay nasa ilalim na ng ating mixing bowl. So, makikita nyo, hati na yung kulay niya. So, normal lang yan mga ka-foodie. So, ang gagawin nyo ay kailangan nyo siyang haluin mabuti. So, makikita niya mga ka-foodie, ganyan ang ginagawa ko. So, pag gumagawa kayo talaga ng kutsinta mga ka-foodie, from time to time, bago nyo siya lutuin or ilagay sa inyong molder, ay kailangan nyo siya make sure yung mga starch, yung inyong flour, ay nahalo nyo at wala sa ilalim. Kasi pag ganyan ang ginawa nyo ay magiging iba ang inyong texture ng mismong lutong kutsinta na gagawin nyo. So ngayon, after ko siyang mahalo, set aside muna natin. So ngayon, eto, gagamit po tayo ng medium na mold bowl. Yan, spray lang po natin or kailangan nyo siyang i-grease ng oil. Bakit natin siya kailangan i-grease? Para po hindi po dumikit ang ating kutsinta mixture sa ating bowl. So, ganyan ang ginagawa ko. So, ngayon, para mas mapabilis, nilagay ko muna ang ating mga molder sa ating steamer. So, para isahang brush and then, dito ko na rin siya i-sprayan ng ating oil. Mga ka-foodie, huwag niyo masyadong damihan ang inyong oil sa inyong molder kasi hindi rin po siya nagiging maganda. So, ganyan, brush mo lang po siya ng mabuti. Yung mga side, make sure nyo nalagyan para po pag natanggal kayo mamaya na inyong kutsinta sa inyong molder ay mabilis lang siya at hindi po masisira ang kanyang form.
So, kung mapapansin niyo mga ka-foodie, gagawin ko na naman, ay hahaluin ko na naman na ang ating mixture. Kasi gusto ko talaga ma-make sure na talaga yung mga mixture niya ay wala na sa ilalim. Kasi mga ka-foodie talaga, ang problema ng kutsinta ang normal na problem ng kutsinta ay hindi niyo siya nahalo ng mokiniti at may buo-buo siya sa ilalim. So, mapapansin niyo mga ka-foodie, inahalo ko pa rin siya kasi napansin ko sa side na ating mixing bowl ay meron tigan yung mga ka-foodie o meron siya. So, talaga gusto ko ma-make sure na yung mga mixture natin ay talagang na-mix na natin ng maayos bago ko siya ilagay sa ating measuring cup. Kaya po tayo gagamit ng measuring cup dito mga ka-foodie para mas mabilis ang pagsali natin ng mixture sa ating mold po. So, ganyan lang po siya mga ka-foodie. So, maglagay na po tayo ng ating kutsinta mixture sa ating mold po. Medium size lang po ang ating molder na gagamitin. So, ang ginagawa ko po dito mga ka-foodie ay pinupuno ko po siya para hindi po mukhang tinipid ang ating kutsinta. Pero nasa sa inyo pa rin mga ka-foodie kung gaano kakapal ang kutsinta na gagawin niyo. But for me, mas gusto ko kasing makapal. Pero kung balak niyo siyang ipang negosyo mga ka-foodie, nasa sa inyo na kung gaano kakapal ang inyong kutsinta na gagawin. But for me, kasi pansarili lamang ito, ay puno-puno po talaga ang ginagawa ko dito. Kung makakita nyo, nagsasaling pa ako sa ibang molder na feeling ko ay hindi pa siya ganun kapuno. And then for this one mga ka-foodie, iluluto natin siya or i-steam natin siya for at least 20 minutes natin siya lulutuin or i-steam. Medium fire lamang siya. So, after 20 minutes mga ka-foodie, ganito na ang magiging itsura ng ating kutsinta. And then, take note mga ka-foodie, pagkaluto or pagkaahon nyo siya sa steamer na inyong kutsinta, ay huwag nyo muna siyang tatanggalin sa inyong molder. Kasi masyado pa po siyang madikit. I-rest nyo muna at medyo panamigin bago siya tanggalin para hindi man sira ang form ng ating kutsinta. So, ganyan mga ka-foodie ko makikita nyo. Yan. Ganito paganda at kakinis ang ating kutsinta. Kung may nakikita kayong kutsinta mga ka-foodie, yung gitna ng kutsinta nila ay medyo may parang may bako or may lubog sa gitna, ibig sabihin ng mga ka-foodie ay hindi nila nahalo ang kanilang mixture ng maayos. So, if you are planning na ibenta ito mga ka-foodie, pwede nyo siyang ilagay sa ganitong container. For this container mga ka-foodie, pwede kayo maglagay ng at least 10 pieces na kutsinta. Depende yan sa paglalagay nyo or sasalo-sala nyo ng inyong kutsinta sa inyong lagayan. So, ganito lamang po ang ginagawa ko sa aking kutsinta. But mga ka-foodie, make sure nyo na malinis ang inyong kamay bago nyo hawakan or better, use po kayo ng gloves. Kasi eto mga ka-foodie, hindi ko naman siya ipibenta, pansarili lamang and at the same time, nagugas po ako ng aking kamay bago ko mahawakan ito mga food na to. Kailangan talaga natin ma-make sure na malinis ang ating kamay bago tayo ma-prepare ng ating mga pagkain. So yan mga ka-foodie, ganyan na kadali ang ating kutsinta. Must try recipe talaga to. Lalo ngayon, kapaspahan or ngayong New Year mga ka-foodie, pwede nyo itong gawin. So kung makikita nyo mga ka-foodie, sobrang ganda, sobrang na ito mga ka-foodie. And hindi pa tayo tapos mga ka-foodie. Kung natatandaan nyo ay gumawa tayo ng dulce de leche or yema spread for this kutsinta. So ngayon, ipaparis na natin siya. Ito yung nilagay ko na muna sa ref habang nirest natin ang ating mixture. So ngayon mga ka-foodie ganyan. So for your toppings, pwede kayong gumamit ng yung normal or traditional na coconut, yung ginadgad na nyog, yan. Or pwede rin kayo gumamit ng itong spread na to, dulce de leche o yema spread. Or if not, pwede rin kayo gumamit for toppings ng cheese. Depende yan sa prefer nyo. So, sana may natutunan naman kayong bagong technique for today's video. Please do subscribe sa ating channel mga ka-foodie para lagi kang updated sa aking mga sinishare na bagong recipe or mga techniques para mapasarap ang inyong lutuin. Until next time mga ka-foodie, bye!